Hi guys, good morning. Biyahe natin ngayon is ano lang, dito lang sa Makati. Okay, malamig na. Punta tayo ng ano guys, Cityland. Let's go. Magsundo tayo ni ano, Hershey, ni Shing, the big boss. Inagahan ko na lang kasi sobrang ano dito eh, mga ganitong oras. Ano kasi, daming ano kasi dito guys, stoplight. Kahapon guys wala akong biyahe, kaya hindi ako nakapag-upload. Ano ba ngayon? Wednesday? Bukas naman guys coding ako, so walang ganap bukas, walang biyahe bukas kasi yung coding ko every Thursday. Wibis ba? Wibis yung gawas, yung pagkabisaya na ako eh. So kahapon guys wala akong biyahe, naglinis na ako ng ano, sasakyan. So ngayon drive na lang, di ba? So sobrang traffic. Kaya pala traffic kasi may ginagawa dito na building. Walang ya kung alam naman yan ng signal na ako pa kanan. Dito tayo ngayon sa ano guys, Rufino. Itong street na to, De La Rosa Street. So kakaliwa tayo dito sa Rufino, papuntang Cityland. Hindi ko maliwa dito. Ayan. Dito tayo sa ano guys, di Rufino Street. Gatikan natin itong bagal. Bagal naman ito. Lipat na ako dito guys kasi daming kakanan dyan eh, medyo matraffic dyan. Diba dito maluwag oh. Kaliwa, diretso kasi tayo eh. Sisingit talaga. Okay lang naman kahit sumingit. Wala namang mawawala sa'yo pag sisingitan ka. Segundo lang naman yan eh. Pasingitin mo kung gustong sisingit, di ba? Segundo lang naman yung mawawala sa'yo eh.
Iwas ano ba? Iwas Road Ridge, di ba? Dito na tayo sa ano guys, uy. Sa palengke ng ano, Pio del Pilar. Kanan tayo dito guys. Tapos kanan ulit. Dito lang tayo na sa ano guys, pupunta tayo ng bahay namin. Kanan tayo dito guys. Ulit tayo. Okay. Kaya tayo sa ano guys, sa third. Nandito na tayo sa Citilan, sa bahay namin. Hindi ko na video papasok kanina kasi natumba yung ano ko, nahulog yung cellphone ko. So, yan lang muna guys. Update mamaya pagdating ng office. Dito nga pala yan sa ano, sa parking. Dito ako ngayon sa parking guys. Ayan guys. Dito ako. Hi. Ganda oh. Guys, atras tayo. Ayan. Okay. Guys, dito na tayo guys. Dito na tayo sa office. Nakita niyo yung sinundo ko kanina. Ano yun guys, artista yun. So yun guys, update. Dito ako ngayon sa Dosit Hotel. Gawa ng ano, may hinatid ako na artista. Mamahaling hotel to guys oh. Yun guys, nandito ako ngayon sa Dosit, sa may Makati. Dito ang problema ngayon guys, walang parking. Meron naman parking dito sa car park, kaso saglit lang kasi kami. Tapos dito na ako nakahazard sa gilid ng kalsada. Ang problema ngayon, baka lapitan ako nito. Walang iya. Ang gagawin kong yan, iikot na lang ako. Ikot na lang ako guys, ikot na lang. Kaso naman, sayang yung gas, diba? Sayang din naman kasi mag-park ako. Saglit lang kasi kami. Tingnan nyo guys ha, iikot ako ha. Pakita ko sa inyo yung ano, yung Dosit. Which later on became to be known as Gary C. So there. Giacomo Gianotti is celebrating his birthday today. He is famous for playing Dr. Andrew DeLuca in the series Grey's Anatomy. Also, our national hero is celebrating his birthday today. He was born today. Jose Rizal was born today in 1861. Sadly passed away in 1896. So if you're celebrating your birthday today. Hey guys, kain tayo guys. Ito yung lunch ko ngayon guys. Karning baboy, tsaka itlog, tsaka siyempre hindi mawawala yung ESP natin. May pangalan ko pa yan oh.